PNB to BDO Money Transfer. How to send money from PNB to BDO Online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon gamit ko yung cellphone ko and nakalogin ako sa BDO Online account ko. So ang maganda pag meron kang online account sa BDO, makikita mo na agad yung balance mo or yung laman ng account mo. So dito meron ditong 33,500 pesos and plano ko mag-transfer ng pera from PNB to BDO. So later on, dapat yung balance ko dito is madagdagan ng 100 pesos kasi 100 yung ipapasa ko from PNB na account ko. And also, itetest na rin natin kung magkakaroon ba tayo ng issue sa pag-transfer online, kung paano ba siya gawin, and mabilis lang bang matatransfer yung pera from PNB to BDO, kailangan na ba maghintay, or mag-reflect na agad yung perang padala natin sa kabilang account. So let's proceed. I-open ko na yung PNB mobile app. So na-install ko na siya and nakapag-register na rin ako sa PNB Online Banking. Ganun din sa BDO Online Banking. Kaya na-access ko kaagad yung account ko sa mga bank accounts ko na yon gamit lang yung cellphone ko. So sa inyo kung wala pa kayong online account, let's say meron na kayong bank account sa PNB or sa BDO, pero wala pa kayong online account, kailangan nyo mag-register sa online banking account nila. Kailangan nyo mag-sign up doon and pinakita namin yung step-by-step tutorial guide on how to enroll to PNB Online Banking and also how to enroll sa BDO Online Banking. Andito yan sa link sa taas to check that tutorial video. So ngayon, balik tayo sa PNB and mag-login na ako dito. I-enter ko lang dito yung user ID ko and also my password, or i-scan ko na lang yung fingerprint ko since na-setup ko naman na before yung pag-login sa PNB gamit lang yung fingerprint. So tap ko tong touch ID and then scan ko lang yung finger ko dito sa phone ko and nakapag-login na tayo. So dito rin, dahil may PNB online account ako, makikita ko agad yung balance ko. So aside sa pag-check ng balance mo, pwede ka rin magbayad ng bills like Meralco, PLDT, water bills, and also pwede ka rin mag-transfer ng pera, which is yun yung gagawin natin. So para makapag-transfer ng pera, dito sa bandang taas sa kaliwa, merong 3 lines, so tap ko to. And then meron ditong transfer funds, so tap natin yan. And transfer to, so my accounts, meron ditong other PNB accounts, and meron ditong other local banks, either via PesoNet or via InstaPay. Ang pipiliin natin is transfer to other local banks. Kasi nga sa BDO tayo magpapadala ng pera. Meron dalawang option. Merong PesoNet or InstaPay. Ang major kaibahan ng dalawa is sa PesoNet, matagal yung pag-transfer. Pwede umabot ng ilang oras hanggang sa ilang araw yung pag-transfer. I think 1 to 5 business days. Yung sa InstaPay naman, real time. Ibig sabihin, as soon as matapos natin yung ginagawa nating pag-transfer gamit yung PNB Online Banking or PNB Internet Banking, mag-reflect na agad yung pera dun sa pinagpasahan natin, which is sa BDO, and itetest natin yan later on. So, ang pipiliin natin yung InstaPay. And, yun nga, ang major kaibahan is yung bilis. Mas mabilis si InstaPay sa pag-transfer. Pero, ang isa pang kaibahan nila is si PesoNet kasi is kaya niya mag-transfer ng malaking amount. Kung ang ita-transfer mo is let's say more than 50,000 pesos, halimbawa 100,000 pesos or 55,000 pesos, si PesoNet ang dapat sa'yo. Kasi si InstaPay, ang limit lang niya sa pag-transfer, ang maximum na pwede mong i-transfer per transaction or per day is up to 50,000 pesos lang. So sa akin, since 100 pesos lang naman ita-transfer ko and gusto ko mag-reflect agad yung pera dun sa pagpapadalhan ko, piliin ko na yung InstaPay. So ito yung last option. And also, yung service fee is 0 pesos, both for PesoNet and InstaPay. Ngayon lang yan, habang nire-record ko yung video, pero by the time na pinapanood nyo na itong video na to, possible may charge na yung pag-transfer from PNB to other bank. So, i-double check nyo na lang yung amount dito, kung magkano yung transfer fee. And yung transfer fee na yun is madededuct sa PNB account ninyo, aside dun sa pera ipapadala ninyo. So, piliin ko na yung InstaPay. And then, tap ko tong account ko. Ito yung source or yung pagkagalingan ng perang padala and new payee. Kung mapapansin nyo, meron ako ditong Pay Maya. Ibig sabihin, nagpadala na ako ng pera sa ibang
account, which is sa PayMaya nga. Ngayon naman, since first time ko magpapadala ng pera dito sa BDO account na to, itap ko tong new payee, yung first option. And then, kompletuhin ko lang tong details na to. Kung mapapansin nyo, meron ditong save payee to list. Ibig sabihin, pwede kong i-save tong account na to para next time kung gusto ko man ulit magpadala sa account number na to, hindi ko na kailangan i-re-enter yung account number, yung account name, yung address. Instead, katulad na napansin nyo kanina, may save na siya dito sa list. Katulad ng sa PayMaya, na-save na siya before kasi sinave ko siya as payee dati. So, gagawin natin yan. So, tap ulit tong new payee. And then, kompletuhin na natin to. So, for select bank, piliin natin is si BDO. Iba si BDO Network Bank sa BDO Unibank. Or Banco de Oro, this one. Ito yung unang option. And then, lagay ko na yung account name, account number, and address. Yung details na ilalagay nyo rito is kung kanino or yung details about dun sa pagpapadalhan nyo ng pera. So, yung sa account name, kung sino yung owner ng bank account na yun yung ilalagay natin dito. For AC number, ito naman yung account number sa BDO na pagpapadalhan natin. And yung address niya, ang ilalagay ko na lang dito is yung city address niya. Like Manila ba yan, Makati, Mandaluyong, or kung province ba yan, or city somewhere else like, let's say, Cavite, Bulacan. Yun na lang ilalagay ko sa address. Hindi ko nilalagay yung full address niya. So, proceed na tayo. And save ko na to as payee list or yun na pala, naka-on na pala siya by default. So, yung alias niya is, lagay ko na lang is, it's BDO Lulu. Since, yung alias pala, depende to sa inyo. Bahala kayo sa paglagay ng alias dito. Sa akin, ang nilalagay ko is BDO Lulu. Ibig sabihin nito, for me, BDO account to. And kay Lulu, or sa akin, nakapangalan yung account na to. And then, scroll up lang natin. And ito na yung ibang notes. So, proceed na tayo. Dito sa taas may continue na button. Medyo maliit lang yung word na continue, pero ito siya. So, tap natin yan. And transfer funds. So, yung amount is 100 pesos. And purpose nito is savings. And repeat. Meron ditong option na repeat. By default or automatically, naka-off siya. Pero pag i-on natin siya, pwede kang mag-transfer ng paulit-ulit. Let's say, allowance to para sa anak mo. Or every month, may pinapadalan ka talagang pera. So, pwede mong gawin na monthly. Tapos, ends after. So, ibig sabihin nito is, for the next 10 months, magkapadala ka ng pera worth 100 pesos sa account na to. Pero hindi natin yan gagawin. I-off natin kasi gusto ko one time lang, which is ngayon lang ako magkapadala ng pera dito sa account na to. And okay na tayo. So, na-double check ko na rin yung bank account number. So, tap ko na itong continue. And transaction fee is 0 pesos. So, yung total amount na madededuct sa account is 100 pesos lang, which is yun yung ipapadala kong pera. And okay na tayo. So, tap ko itong done. And enter ko lang dito yung code na ma-receive ko sa cellphone ko. So, hintayin lang natin yung code. Ito na siya. So, open lang natin. 807650. So, balik lang tayo. 807650 and continue. And loading na siya. So, ito na. Fund transfer successful. Meron ditong reference number. Itong reference number, naging practice ko na pag may ginagawa akong online transaction, sinisave ko yung reference number or tinitake ko na lang din yung screenshot nito para just in case magkaroon ng issue sa pag-transfer ng pera. At least, pwede ako mag-report like, let's say, nabawasan yung pera mo sa PNB pero hindi daw nag-reflect yung pera sa BDO. Pwede ako mag-report sa PNB para ma-investigate yung issue and ipoprovide ko to as proof ng transaction na ginawa ko. So ngayon, balik tayo sa BDO Online account ko. So, 33,510 to. So, refresh natin. So, balik ako sa my accounts. And 33,610 na siya. So, mabilis nag-reflect yung pera from PNB to BDO. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisipan kayong questions or topics na tingin nyo pwede naming ma-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!